on Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. At bago natin umpisahan itong race natin ay gusto ko magpasalamat sa ating puong may kapal sa walang sawang paggabay sa atin sa araw-araw, lalong lalo na sa oras na nakasakay tayo sa ating mga bisikleta. So God, thank you at sana patuloy mo pa kaming gagabayan at sana maging successful itong race namin sa araw na to. Kukunin ko na rin itong pagkakataon guys para pasalamatan ang aming manager na si Ma'am Mary Jean Alferez, si President Marlon Urbano, si Kuya Herman Alferez, at yung mga sumali sa race na to guys na kahit ang lalayo nila ay nagawa pa nilang pumunta rito para makisaya sa atin guys. Gusto kong pasalamatan ang UBBS Uncle Boss Bike Shop sa pangunguna ni Boss Quincy Bike Shop. Team Bugalyon po yan. So maraming salamat kay Idol Jeffrey Garay, sa Tropang Sual sa pamumuno ni Sir Clito Si Pelagio, at sa Tropang Bulinaw sa pamumuno ni Sir Jupi Carino. So maraming salamat sa inyong lahat mga sir, at sana hindi kayo magsasawa na pumunta rito sa amin para samahan kami sa race namin dito. Salamat din sa Pangasinan Cycling Team, sa Tropang Dasol, sa Tropang Burgos at sa Tropang Igya na sumali dito sa atin sa Infanta guys. Salamat din sa mga tropa natin na galing sa Zambales, mula sa Olongapo City, Subic, Iba Zambales, San Felipe, Masinloc, Candelaria at Santa Cruz Zambales guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out kay Madam Erin Joy Pilapil. Salamat ulit Madam sa paghawak ng camera. At tapos na yung 800 meters na rolling start. Renato Sabido bumanat na guys. Sinundan ni Samuel Dopagan ng Tropang Dasol, at sumunod na rin yung ibang tropa dito sa bandang likod. Wearing jersey na pink, Team Bugalyon humahabol guys doon sa ating dalawang nauna sa harapan. At Pangasinan Cycling Team humahabol din, Tropang Olongapo Zambales, Marlocorom mula sa kaliwa bumanat din guys. At dami na guys, sumunod na lahat ng tropa. Ayan guys, at umpisa pa lang ay bakbakan na talaga agad itong ating road bike category. Kaya panoorin natin guys hanggang dulo at siguradong mag-enjoy kayo. Sa part na to, nahati sa dalawa itong ating grupo at hindi nagpaabot itong nasa harapan guys. At tuloy-tuloy pa rin sila sa mabilisang pagpadyak. Nasa bandang unahan si Kenneth Jesus ng Pangasinan Cycling Team, nakasunod itong Tropang Bugalyon natin. At pangatlo si Marlocorom ng Team Iba Zambales. Yan guys, at nasa 3 kilometers na itong natatakbo ng ating mga tropa, at Jason Belisilio ng Olongapo City ang may dala ngayon sa peloton.
Renato Sabido mula sa likod, nag-jump dito sa bandang harapan, dumiretso sa bandang gilid at lumusot papunta sa harapan, nagdire-diretso guys at bumanat. Sinundan naman siya ng Team Bagalyon dito sa bandang kaliwa at sinundan naman siya ni Marlo Corom ng Team Iba Zambales. Marlo Corom ng Team Iba Zambales nilampasan ang tropang Bagalyon at hindi na nga nagpawat guys at nagtuloy-tuloy na. Sino naman ang hindi gaganahan guys kung may maririnig kang ganito mula sa iyong sana all na lang tayo guys. Nasa bayan na tayo ng Igi guys at Idol Jeffrey Garay ng Team Bagalyon naman ngayon ang nagdadala sa peloton. Guys at nag-jump sa harapan itong dalawa nating tropa na Samuel Dopaga ng Tropang Dasul at sinundan siya ni Ace Ocampo ng Tropang Burgos. Mula naman sa likod, Franz Romero ng Tropang Burgos ang bumanat papunta sa harapan. At sinundan agad siya ng Tropang Bagalyon dito sa bandang kabila. Mula sa peloton, tropang naka-black ng jersey ang humabol din sa dalawa. Sa pang tropang sumunod mula sa peloton at bali apat na guys ang nasa harapan. Sa part naman na to, Jeffrey Garay ng Team Bagalyon bumanat at sinundan naman siya ni Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team.
Ayun nga guys, at talagang hindi na nagpaawat tong mga tropa dito sa bandang harapan kay Jesus. Bumanat na naman guys at sinundan siya ng dalawang tropang bugalyon. Ayun nga guys, at hindi na rin nagpaawat itong ating tropang bugalyon. Jeffrey Padilla Garay ang bumanat guys. Iniwanan si Keno Jesus, pero may sumunod mula sa Olongapo City. Jason Villosilio ang mabilis na humabol guys, at nakasunod na rin ang iba pang tropa sa Jeffrey Garay ng Team Bugalyon biglang bumanat dito sa bandang kaliwa at sinundan siya ni Angelico James Pilagio ng Tropang Swal, at sumunod naman si Marlo Corom ng Team Iba Zambales. Sadya nga namang bantay sarado nilang bawat magbe-breakaway guys, kaya walang nakakalayo kahit isa sa kanila. Ayan nga guys, at malapit na tayo sa ikutan at Tropang Bugalyon ang unang umikot pabalik sa finish line.
bali nahati na sa dalawa itong ating peloton at Jason Villosilio ng Olongapo City ang may dala sa ikalawang grupo. Yan nga guys, at lipat tayo dito sa may bandang unahang grupo at tingnan natin kung anong team ang mga nandito. Team ng Bugalyon, Pangasinan Cycling Team, team ng Sual at Zambales team guys ang naglalaban-laban dito sa unang grupo. Yun nga guys, at dalawang Bugalyon ang nauuna dito sa harapang grupo. Nakasunod si Marlo Corom ng Iba Zambales, pangatlo si Angelico James ng Sual, pang-apat si Kino Dizos ng Pangasinan Cycling Team, at nakasunod na sa likod ang iba pa. Eric Estrada ng Team Media Cycling Club ang humabol dito sa unang grupo guys, at nakasunod na rin sa kanyang likuran ang peloton. And guys, at habang nagre-recover itong mga tropa sa harapan, tropang Bulinaw, tropang Burgos at tropang Bugalyon ang bumanat na naman mula rito sa likod. And guys, at sunod-sunod na atake ang ginagawa ng Team Bugalyon dito sa race na to, at sila pa rin ang namamayagpag sa race line. May panghabol pa ba kaya ang iba nating mga kalahok, at tila di nauubusan ng lakas ang ating Team Bugalyon? And guys, at Marlo Corom na lang ang nag-iisang umahabol dito sa dalawang Bugalyon. Ace Ocampo ng Tropang Burgos, Jason Villosilio ng Olongapo City at Samuel Dopagan ng Dasol ang humahabol na rin guys dito sa bandang likod, at nasa di kalayon naman ang peloton.
guys, sa part na to nagpangabot na lahat ang ating mga kalahok at bumagal ang takbo nila at talaga namang kailangan nila mag-recover sa nangyaring rematihan kanina. Na nga guys, at 1 minuto pa lang yata nakakalipas, kina Jesus bumanat na naman at sinundan siya ni Rainier Navarro ng Iba Zambales. Nga guys, at Jason Bellosalio naman ngayon ang nasa harapan, nakasunod si Ace Ocampo ng Burgos at nakasunod din ang isa pang tropang Bugalyo sa bandang likod. Nasa bahay na tayo ng Igi guys at nasa 8 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Jason Bellosalio ng Olongapo City nagdadala ngayon sa ating peloton. Nakasunod si Ace Ocampo ng Burgos at nakasunod si Marlo Corom ng Iba Zambales.
guys, at papalapit na tayo ng papalapit sa finish line. Last 1.5 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Last 400 meters na lang guys ang natitira sa ating karera. A few moments later. Where's Marlo? Okay, second. Kino Disos. Ako, idol talaga. Third? Ahmad? Third ka, Ahmad? Sa kabila ka, Ahmad. Sa kabila. Fourth? Sana all. Fourth? Sinong fourth? Ino! Kuya! Kuya Korum! 1, 2, 3. Bilyosilio! Jason Bilyosilio. Oh. Pip? Sinong Pip? Renato? Renato, bakit laging pang Pip kinukuha mo? Ah. Nahilig ka sa lima, pang lima. Lima po kasi babae niya. 1, 2, 3. Ay, Renato. Okay, congratulations sa inyong lima.